Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, mga babayami, naguskan mga aryami sa Islam. Ayap man na mapunutultan man to na sumipantag ko paparangayan na mapya. Sabaad ko mga paparangayan na mapya o mga sahaba o di nabulayo ka unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kapupanutulatan ko kaya paginataw o mga sahaba na tanto mala pagkakwatan ro na mga dauan nagu karawatan ro na mga paparangayan mga pipya palapalaya din kambilang ataw sa iku paratiyak wallah nagusukalak sa iku wallahu ta'ala nagusukala abubaya iran kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagusuk kabagra kapagawidiran kuwagamaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamatano sa kaniyan suwagama Islam. Mga uripon wallahu ta'ala na sa itanwa imi panagipo na tutul ang kaiyaw pamanakwan bendingan tanwi manto sa iko kapasalubaaw o mga Quraysh ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aguso Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kagisira ni miya kapagpada tumiugalin sa Madina na so mga Quraysh na piyakalang kapiran sa din sa makadakap kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam malagi do bibiyag antawa aka miyatay na magato sa unta at permiyo waya makna niyan napakadakap kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misa sa kuya sa mga Quraysh sa ayaman na niyan na andi manay kaparuleran sa isang kutuwa permiyo ang mga Quraysh uli natenden ang mga Quraysh na isa ayaman na niyan na padisang kutuwa mga kangudaan amisa sa kuya na sa kanyan Suraka bin Malik. Agyan na ni mapanutultan wi manto na Suraka bin Malik nakapapantagan na sa kanyan na manguda na pamumuluan sububaya yan sa iku kapakatamok sabab sa mandidingan-dingan yan ano makabangon sa walay an makapangaruma na guan mabaluyaw pa manapad ko mga tatamukan na nagyutoy sabab ayam na niyan na din pakitukaw na sa imiyokit sa ikutalikudan ng mga walayran sa isa Makkah na biyan takira na Madina na nakagya kawatanan din sa kapupalalagwin yan na taman sa ayam na niyan na miya alung yan ang kutaw pa manadwa kataw na miya kapya ginawa niyan kaya kataon yan nung nagkarautian siran na sudun suka pa kadisigyang kiran na takdir wallahu ta'ala aminitar nga nga sukudayan na so kaya ilayan yan sa kutakwan miyang gulawlan yan na miya tago sa ginawa niyan pumuli ni atigyan ko kuda marata yung war o di na pumuli na ayam na niyan na kuda ando ba ini malumbati ka palalagwi na pikudaan niyan man na supman sukya pakalakad yun sa pamanamiya makapiran na minitar nga nga supman sukuda yan. Kaya mo to na miya katlo mitar nga sukuda yan na sa isang kutuwa ikatlo na kanad na bumatag minitar nga kami nilapak so bela aayang kutakuda sa tampar sa kamuna-muna na di din nakabadut si isang kutuwa pa man na diserto. Na miya tawag yan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ayam miya tiro yan na hey pangninakar kanwat tigyan pangniyan niyo kutuhan niyo giyang kaya kuda akan nakpamana makambuat maka ayam na niyan na madasi isang kaya pamana kilalubungan kayang bula inyan kadiyakan sa kanudong kabinasaan naguprami sa karkano ayam na niyan na ibugay karkano ang kaiyaluto akan na diyakan sa kanudong ayam na niyan nakamuralaan ad namin ipansir ko puso o Suraka bin Malik ayama ananian na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na titudinaw pa man na wallah
subhanahu wa ta'ala. Sabab sang kutap keswa ang kutakudayan. Kaya mo to, na tumiyargang kuta dua kataw, na namiyamang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa daa, na namiyakang buatang kutakudayan. Nasukya pa kang buatang kutakudayan, na siya katang panusuraka, na kumiyasuyrong man ng kuta panginamian, sa uban niya na makuha ang kuta permiyon niyan, permiyon ang mga kurais, na kinuha niyan so panayan, na iniratian na sukya, pagpairatan niya nung namiya, kaya daam man sa bagir sumbala liman yan sa taman sa miya paralyze na dan yan din ay maanan yan na magagaw ba niyan na mapakasang kuta andabay ni panayan na miya kagilaw sa ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amakipumbitira iyakur kanong sa manuto na miya kapag ubay-ubay siran na naandabay ni anto na ipitiru Suraka bin Malik. Hay Muhammad atigyan na miyatang ka sa ginawa ko. Swagamang ka na pemunda sa tigyan man na isa pakalaulad. Na swingaran ka na malang kapatigyan sa ikwayama na niyan ng bala-bala. Malang ka pa din sang kaiyang da dunia na panginakar ka tigyan na yama na niyan na bagya kong kasakapasadan. So nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Peter yang ko Abu Bakar. Tigyan na suratan ka. Nada ke suratan nun na ayam ya baluyaw pamanam kaya suratan sang kutwa kapasadan na miya katuon so Abu Bakar sa tulan sa isang kutwa pamana diserto mga sagpi katulan na nayam ananian na minis suratun. Anto na ang kutwa kapasadan lagi ang kutwa pama na dilun diterun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigyan na kaifa bika ya Suraka ida labista siwarail Kisra ay geda ka atigian hay Suraka upama kumasalenda ka so duwati manasalenda o Kisra gito na mga rintiyan utuwa ay maananian na bulawan apya maramataan sa mga muntia at jawhar at tantuwa mapay para sa pamana andabay ni salenda antawa suradiya Kisra nasa kanyan ay mananian na maliksayng da Paris. Yuto'y padatu-datuan ng mga tao sa Paris, agyang kananayang da Persia, na imantong nagya ing da Iran, agyan ng bui, ayam ananian na mititindaga o malik sa ing da Rome. Maana so Persian Empire, gusto Roman Empire, ayam ananian na minipes gawa o agamatan mo agama Islam. Minipes gawa o nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mo to, so, kinisuratan niya nun na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madid na kinanglan nami si isang kananan ay maanan yan na ipumbugayin kar kami mga luto ka ugaid na kaswi ka na pagmaa kaming kasi isang kanan paman mga kuray sa silubar kami. Nagyan na pinggulaw-law Suraka bin Malik ay maanan yan na kaya bubayan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugaid na daniyang pakatanaaw bas kaniyan sumiulid sa ikwagama Islam na kumiyasuwi sa isa maka na miya balakyan sa mga Quraysh agag-angga ng siran na Peter yang kiran adikan udin terus kadid na tigin na pamana penayaw niyo abaniusan kera baniyo keraot sa Muhammad alaihi salatu wassalam aguso Abu Bakar na giyo to isabab ayama na niyan na kaya benaran silang kusuraka kakagya susuraka na padig sa ikwayama na niyan na mga bilang atawa ayama na niyan na mga nguda sa iku mga Quraysh ipuumpan ko da niyan pankasulod ko agama Islam pakagaan ng tanong mga uripan wallahu ta'ala nataman sa miya kataling masunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya panutultan din swayama na niyan na kaya pakang giginawa iniyang ko mga muhajir aguso mga ansar na miya ginataw roon nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa miya ka 10 ragun. Ganapan nakako kaya pagintaw niyan sa isa Makkah kaya panulun niya noon. Kini panulun niya nung kuwagama Islam ka 10 agut ragun. Na anto na imiyang gulawla sa ikawalo ragun na ayama na niyan na kaya suyan nung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkah. Sabab sa ayama na niyan na giubat yan kakagya tituay nga diyan na ingid puno mga sakaban yan
nakiyaganatan o mga sakabanian so mga patumuta mo kaniran na takdir wallahu ta'ala ayama na niyan na miya tabanian na ing damak ka. Sa isang kuta kapakataling manian sa ing damak ka. Sa pagilta na ta ifagugyamak ka na biyalak roo o Suraka bin Malik na ayama na niyan na roon niyan dinayama na niyan na piyayag ko nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam makiyasurdiyan sa ikwag may Islam. Sa mauto na mimbaloy swayam ananian na Suraka bin Malik mapaparatiyak wallah nagupiratiyan yan aso Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wallah subhanahu wa ta'ala nagyong kuta o ayam ananian na promise unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Peter yanun agiin na promise sa kanrakad sa inshallah ta'ala na ayam ananian na mambagian kad pakagaan ng tanuso kapupunutula tanusang kayakisa na niya kang gaganata siran roo sa giyamak ka na ayam ananian na miya liberate. Miya gislam swayam ananian na kadaklano ng mga pagtaw na inunta sumayto abilangan miya lagwi. Na so kadakliran na miya mag-Islam din. So miyol silang kuwaga may Islam. So kaya giyuto niyan na mimbalingan sa Makkah so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya ka makapira ulan na takdir wallahu ta'ala at yarimau Allah so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miya kasambi a khalifa so Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Na so kaya pa kasambi na khalifa na emana niyan na miyo patman so Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na ini pala diyang miya payagyang man si Umar ang kuta pramis uno emana niyan na Suraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seko Suraka bin Malik. Na miyakan detup man sa Umar, nagyang kutwa kaya pakan detu Umar radhiyallahu anhu na sa kanya ni pagampaganay amiyakang grar sa Amiril Mu'minin. Dato ulang-ulang wa na miyaratiya na tanto amiyaka bagreswayam ananian na mga sundaro o Islam na liyo pa ira ng kananayng Persia. Na miyataban so tanto madakla kuta tanto ay maananian na madakla sunderwa miya patayran na rakis ay maananian na miya tarutup akya pakaragundungayran ko kadato o Radia Kisra. Miya tabua ay maananian na matitimu sa umaragu sa mga sahaba na minitaling mo mga sundero so lang-langwan na miya taban puun sa Persia. Na miya ilayran so sangkadu Radia Kisra ay maananian na miya taban ng mga sundaro o Islam na sopan so mga ditar niyan naguso mga dapat tumutamukan niyan nagugyang kuta dua timanasalan de abulawan ayamaan na niyan na minitaling umayran na so kay Leon Umar na ayamaan na niyan na miya pulin yan so Allah subhanahu wa ta'ala na din yan dikliklid ng kuta mga tamok sa aya diniyan nundi ikliklid nagyang kuta pamanatong katiyan. Pendapatin niyo so Umar radhiyallahu anhu giai isa akakwatan runan daw au pamaniyang kus kanyan na yamananian na mabubayaun so barandia si kudunya na akar niya ng kutatamok kas kanyan ni pamanakapapantagan na Amiril Mu'minin. Tiyawag yan so Suraka sa tigiyan ay Suraka na darpa kasi ikas kay kapapatutan sang kaya pamanaprami so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anda so surat au pamana ibubugayr kaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainig mo Suraka ang kuto pamana surat na sukinig mo niya nun na so Umar na aalga na kala makalalangas na ini tiyakin ditariyang ko Suraka sunditarn ayamaan na niyan na sukuba anditar kabulawanan anditar no Kisra na piyakisang kadiyan no pansusang kadiyan na ayamaan na niyan ni sulutian no pansalima swan debay ni duwat imana salanda yan na tiyan na hay Suraka did na lagi di ka amia guntong ayamaan na niyan na kaino na miya pagigimong ka so mga pagigimong Radia Kisra kaya mo to na anto na ipinggulaw la ang kayaw pama na sa kabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gua niya pa man naman nagyan uto ko Umar. Pinggulaw la niyan na inipuro yan so kailay niyan nagunipuro yan sumbala aliman yan na pitero yan. Allahumma innaka mana'ta hada rasulaka
wa kana ahabba ilaika minni wa akrama. Wa mana'tahu Abu Bakar wa kana ahabbu minni wa akrama alaik. Ya Allah na mata-mata naging kaiyaw pa man ng mga tamu ko na dang kapaki pananamukan ko subu dang kapaki pananamukanan ko subu ka kagida marauto nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As kaniya ni da lagi dia napakabubayaan ka sa iku mga kaadin ka na da lagi dia nakukurmatan ka na giyang kaya mga tanmo na dang kapan pakipananamukan ng ko Abu Bakar amas pakabubayaan ka adisakan na anda ba ini kukurmatan na ka adisakan na iman to na imbagay karak ng kaiyatamu ko. Na malindung akur ka atigyan sa basok kimbaga na karak nun na ba akong kapakasagada sa tiuba na ayama na niyan na di ako makapas sa iko kapana na muka nakuron. Kagya mo to na dapan awa so suraka dapan liusang kutwadar pa na pimbagi-bagiin sa iko ayama na niyan na mga muslimang kuto pamanalang na tamok sa Allahu a'lam na daad na miyan panutul ay maananian na banyanun kum kinwa ang tawakabon kuminwa. Isa ko mga riwaya amya panutul na padpanamya teru usuraka na tigay na isa ko bibiyag pen sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manguda ko panatigay ni idad na tantuwa ko atigen ang mabububaya sa ayam maananian na kapakatamukakan. Na iman tuwa masa atigen miyadad na tigin sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya katuapan suidadakan na yung mga ananian na pemarulian nung kupanang kaya tamuk adid na tigin sa dunia sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyutoy sabab adid da apya marulian nun o Suraka bin Malik nagyanan isa paparangayan ng mga sakabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apya panditan ng katingke ko paparangayan niya mga paparangayan niya na kita kastanurun sa mga ginawa tanong kung kilala bawang kutaw pamanabubayatan usang kutabaran dia na taman sa kasabapan sa kapakagurigaw tanong kapakaadin mga ridutan na sabab sang kutwa ay maananian na mga tamok kapakaadin waya maananian na mga alaawid akal tanong na sabab sang kaya bubaya sang kaya mga tamok na ipatakas tanuro ng kaya mga sakabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa panginin tanong wallah ay maananian na makalara ka tanong sububaya tanong sa ikwallahu ta'ala na gusto bubayatan ko wagamanyan na gusto bubayatan ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sububayatan ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may paginataw tanu pia-pia so ayam ananian na sunna unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagina ni kailayan sang kutatitu kap kebubayatan sa ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam balasang kan wallah ko kaya pamamakin ganyurun sa pangnintano wallah apakah selang tanunian sa maliwanag. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.